La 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 la. Daming aso. Daming aso to par. Daming aso, daming aso. Kaya pa! Lilis kami dito na. Daming aso. Sabi ko na doon, Dok eh, yung daan eh. Doon eh. Oh, daming aso rito. Pupunta ka pa lang eh. Pabalik na kami. Pelikula yun ah. Oh, my angel. Angel baby, angel. Oh, my angel baby. Na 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 na. Mapalo sila kayo mo. Oh, tiyan, mapalo. Lapit na highway, lapit na. Yan, palabas. Ayun, may tao, pupunto no. Palabas sa may maliit na ano, kubo. Tulak mga par, tulak. Init na. So, tuloy lang aming paglalakbay. Malapit na kami sa kalsada. Doon sa may dulo, kalsada na yun. Ha? Pakangas par. Nice workout! Very nice. Ang tindi ng trangko natin. Bis na madali. Lalo tayong tumagal eh. Yung trangko matindi. Woo! Ito parang itong Dok pwede ba? Padireksyon nito labas ng ano. Hindi ka magalit. Parang pakakabol tayo sa Geng geng. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Uwi na kami. Alright, tapos na ng Biyernes. Yan kami magkakainan. Ayan, bye-bye. See you next Friday ulit. Keng mga par. Aywa!